Okay, tambalan na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Marie. I am only 24 years old, pero yung mga pinagdadaanan ko sa buhay, parang too much for my age. I have been through a lot, and gusto kong ibahagi sa inyo what I am going through. I am an only child. Karamihan kapag solong anak, laki sa luho, nakukuha lahat ng gusto, at center of attention. Hindi sa kaso ko. Mahirap lang kasi kami. Laging kapos sa pera at sa iba pang pangangailangan. Tingin ko dahil maraming kakulangan, laging nag-aaway ang parents ko. Okay pa din naman kahit ang simple ng buhay namin at kahit laging may away. Pero hindi pa pala doon matatapos. Iniwan kasi kami ng tatay ko at sumama sa ibang babae. Bumuo siya ng bagong pamilya. Ang masakit, ako ang unang nakasaksi ng pagtataksil niya. Pag-graduate ako ng college noon, ang lungkot kasi graduate ako ng walang tatay. Samantalang yung mga kaklase ko, kasama nila yung buong pamilya nila. After ng graduation, nag-celebrate sila. Kami ni nanay, umuwi na lang. Walang pagkain, walang pag-uusap, walang kahit ano. Ang bitbit ko lang, yung blankong papel na diploma kunwari at yung bigat ng obligasyon na pakiramdam ko nakaatang sa balikat ko. Nagtatrabaho na ako ngayon at nakakaraos naman kami ng nanay. Pero hirap na hirap pa din ako at ang bigat-bigat pa din ang dibdib ko. Pasan ko kasi ang lahat ng utang at obligasyon na sa isang iglap, tinalikuran ng tatay ko. Madalas din kaming magtalo ng nanay sa maraming bagay. Sinasabihan niya kasi ako na para daw ayokong magpursige sa buhay. Parang wala daw akong pangarap. Masakit kasi ginagawa ko naman lahat pero bakit parang hindi pa din sapat? Kahit yung mga kamag-anak ko, they are talking behind my back. At pakiramdam ko, walang nakakaintindi sa akin. Wala akong kakampi. Tambalan masama ba akong anak kung iisipin ko na malas ako sa tatay ko dahil nilayasan niya kami? Masama ba akong tao kung iisipin ko na parang wala naman akong importansya sa pamilya ko? I feel empty. I feel like breaking into tiny pieces. Paano ko kaya malalagpasan itong sitwasyon ko ngayon? Salamat sa inyong payo, Nicole and Chris. Ang inyong tambalanista, Marie. Hay nako Marie, ang bigat naman kasing bigat ko. Ang bigat talaga. Ang bigat dalhin. Ang bigat-bigat dalhin naman. Pero alam mo, bata ka pa.
ang dami pang pwedeng mangyari sa buhay mo. Lagi naman nating sinasabi na yung mga hardships, yung mga challenges, hindi po yan forever. Dadaloy din ang ginhawa. Yes. Dadating din ang panahon na magiging ayos din ang lahat. Kumapit ka lang. Kumapit ka lang sa, alam mo, there are times that you feel like you cannot do it. Parang feeling mo, hindi mo na kaya. Parang feeling mo, yan, yung ganyan, empty, durog na durog, ganyan. Tandaan mo na yung mga nangyayari sa iyo ngayon, alam ng Diyos yan. Alam ni God yan. Minsan mahirap lang talagang tanggapin kasi mahirap lang talagang intindihin kasi hurting ka pa. Correct. Kasi masakit pa, 'di ba? Pero alam ng Diyos yan. Kaya tiwala ka lang. Magiging okay din ang lahat. Ngayon, yung mga taong nega, at tulad ng mga sumag-anak na talking behind your back, Nako. yan yung mga yan yung mga i-eliminate mo na sa buhay mo. Kasi ang dami mong ibang atupagin. Oo, Hindi yung pinsan mo, hindi na correct, pinsan ang tawag mo, sa kumare true, na. Correct, kumars. Ganun. Ilayo mo na siya, di ba? Ganon, Actually, distansya ka na. Hindi na nga kumars. Oo. Hindi na rin Tol na lang, kumare. tol. Tol. Hindi na nga partner eh. Dapat i-consider mo na sila as mga, ano ba tolo, mga, kunyari garbage collector. Hindi mo kilala talaga. O di naman kaya, basta hindi mo kilala kasi mga pabigat ito na hindi, wala namang ambag sa buhay mo. Di ba? Correct Wala ka. namang, may ambag ba yung yung mga sinasabi nila sa buhay mo? Hindi eh. Ikayayaman mo ba? Ikagaganda mo? Ikababayad ng mga utang ng tatay mo? Hindi naman, di ba? So yun yung mga bagay na eliminate mo na. Hayaan mo na yung mga taong talking behind your back. Kasi makakadagdag yan sa emptiness mo, makakadagdag yan sa negativity that you are feeling right now. Pero uulitin na lang namin, talagang mahirap, talagang masaklap, talagang mahirap intindihin. Hindi lang naman ikaw ang may problema, madami ding may problema pero kinakaya. So kayanin mo rin yan. Correct. Kaya mo yan, akala mo lang hindi mo carry pero carry mo talaga yan. Laban lang sa buhay. Oo. Minsan akala natin hindi natin kaya pero kakayanin mo talaga yan. Sa Madaling true. sabihin on our part pero yun yung gusto naming tumatak sa isipan mo na kakayanin mo ang problemang yan. Yung nararamdaman mo ngayon ay valid emotions. Oo naman. Sobrang valid yan na Correct. parang Legit na legit yan. Crisis yan eh na parang ano ba ito normal ko bang pagdadaanan to, paano ko haharapin mga ganung tipo. Pero ulitin lang namin, ang pinagdadaanan mo ngayon ay mababago. 'Di ba? Yung hirap ng pinagdadaanan mo ngayon, makakaramdam ka rin ng ginhawa in due time. Sa true. So hintayin mo lang yung time na yon. Yung ibang mga tao ganyan din ang pinagdaanan pero ginamit nilang inspirasyon yung bigat ng problema nila, ginamit nilang sandata yung kahirapan nila para umasenso sa buhay. Pwede mong baguhin yung mindset mo na gano'n Pwede. na parang itong ginagawa sa akin ng mga kamag-anak ko na feeling ko wala akong value for them, gawin mong inspirasyon na pagdating ng araw, Nako. huyo kayo sa akin o kaya Truth. titingala kayo sa akin at Correct. huyo kayo, papagpag ka ng balikat mo, sasabihin, who are you? Yan, excuse me, tanggapin mo ang dandruff ko. Ganon, tanggapin mo ang dandruff ko. Diba? Dahil pang dandruff ka lang, ganon. Kung Diba? hintayin mo yung time, gawin mong motivation ito para sa sarili mo na pagdating ng panahon, titingala kayo sa akin, may inspire kayo sa magiging achievement ko. Madaming kwento na nga mula sa Mahiwagang Burnay na ganyan. Yes, success stories. Success stories. Yes. At ito yung mga taong hindi na-give up. Ito yung mga totoo. taong nagpakatatag. Pero sa bagay, di ba, katulad nga na sabi ni partner, no, very valid yung nararamdaman mo, yung crisis na pinagdadaanan mo, legit na legit talaga Yes. yan. Hindi din naman natin pwedeng ikumpara sa ibang tao na sila nga nakayanan, ba't ikaw hindi? Kasi baka mamaya, hindi din naman ganun yung ugali mo, di ba? Pero one thing's for sure, hindi yan forever. Yes. Yan, hindi yan Mababago forever. yan. So, hindi ka man kasing tatag dun sa mga ibang mga tao, 'di ba? Kasi feeling mo mahina ka, iba yung background mo, iba yung kinalakihan mo, yung support system mo hindi ganun katindi, ganyan. Pero matatapos din 'yan. Correct Yun ka. lang, basta kumapit ka lang, matatapos din talaga ang lahat ng 'yan. Yung sinasabi lagi ng tambalan, it's all about mindset. It's all about perspective. Pwede mo siyang baguhin, no? Lagi mong titingnan yung aspetong may okay pa. Kung hindi okay nararamdaman mo, tingnan mo yung bagay na okay pa. Alam mo yan, ano ba yung mga okay pa? For example, wala ka ng mga kapatid. Sa tingin ko sa sitwasyon mo na maraming jutang bells yung mga magulang mo, tapos wala nang ibang nag-aaral, okay pa yun eh. Yes. 'Di ba? There's something to be grateful for. At Yes. least wala na, kasi may mga ito sabi nga natin not to compare, pero sige na mag-compare na lang.
Bawiin Alam mo na naman yung namin. mga payo namin, pabago-bago, depende kung ano maisip. Depende sana. Hindi, pero not to compare. Pero sa totoo lang, may iba na same situation as yours. Marami din silang mga utang. Isa na lang na ang nagtatrabaho, nanay na lang. Breadwinner din. Pero may mga syupatembang, may mga kapatid. 'Di ba? May mga kapatid, mga nag-aaral, mga paslit, mga maliliit pa, 'di ba? Na hindi lang isa kundi 3 or 5. 'Di ba? So kung come to think of it, Mas in your mahirap situation, oo, correct. In your situation, ang iintindihin mo na lang talaga nanay mo at ikaw. Yes. 'Di ba? Yun nga lang, hindi namin alam yung levels ng utang na para bang may 4 ding kapatid, 'di ba? Sa tindi ng utang. Pero at least pera lang siya. Ibig sabihin, walang yung mga... Kasi kung may mga kapatid pang ibang intindihin... Mas mahaba-haba pa yun. Tsaka intindihin mo yung health nun. Yes. Yung emotional chemelatic nila, di ba? Pero kung itong... utang na pwede mo namang takasan. Tsareng. Hindi, utang na pwede mo namang unti-untiin. Yes. Di ba? Takasan paminsan-minsan. Pero kung may mga kapatid, hindi mo matatakasan yan eh. Yes. Nandyan sila, kailangan mo silang intindihin. So may mga iba na same situation as yours, pero may mga kapatid pa. Pero lumalaban din at kinakaya. Hindi natin sinasabi, ulitin natin, sabi ni partner, your feelings are valid. Yes. Valid yan. Yung iba kasi parang sasabihin nila, parang, porque hindi, konti lang yung mga kapatid ko, wala akong kapatid, hindi valid. to. Walang ganon. Walang ganon, hindi sa ganon. Na sinasabi lang natin, may mga iba na worse talaga yung scenario nila, pero kinakaya. So ikaw na hindi kasing, 'di ba? Kakayanin din. Ganun lang din 'yon. Correct. Yun din yung sinasabi natin, again, balik tayo doon sa mindset, o tama yung sinabi ni partner. It's all about perspective. Ano yung pwede nating tingnan? Yung graduation mo. 'Di ba? Pag tiningnan mo yung graduation ng iba, meron silang celebration. Meron silang 'di ba, kumpleto yung mga magulang nila nasabi mo pumunta ng graduation day. Ikaw pwede mo pa rin tingnan may ayos pa eh. Nakagraduate ka. Nakagraduate ka. Correct. 'Di ba, kumpara doon sa iba na hindi nakagraduate, hindi na ipagpatuloy ang pag-aaral, pero ikaw nakagraduate ka pa rin. So pag tiningnan mo kasi yung mga ganyan mga maliliit, hindi naman maliit na bagay, Big mga ganyan na mga yan mga ganyan bagay na hindi mo binibigyan ng tuon ng pansin o nabibigyan ng tuon, talagang magiging negative lagi yung yung mindset mo. Pero pag nakitaan mo, nga no, kailangan pala maging thankful ako kasi nakagraduate ako. Hindi man kabongga yung celebration na kagaya ng sa mga kaklase ko, at least nakagraduate ako. Pag naisip mo yun, ma-inspire ka eh. Thank you Lord. Kasi nakagraduate pala ako. Doon pa lang eh. Yes. Doon pa lang talaga may mga dapat nang ipagpasalamat. Totoo. At saka alam mo, hindi lang naman ikaw yung naka-experience ng walang celebration pagkatapos. Kaya hindi mo lang alam yung kwento ng mga iba. Correct, Yung mga correct. nakita mo lang, syempre yung mga nag-post, 'di ba? Oo. Pero hindi mo naman alam yung kwento ng mga iba eh. 'Di ba? Madami din namang mga ibang ganyan na hindi na kumain sa labas kasi wala namang, 'di ba? Ang mahalaga naman nakagraduate ka eh, 'di ba? Oo. Saka na lang yung mga celebration kapag ka nakaluwag-luwag na. Ano lang 'yan eh, yung mga naiisip mo, 'yan yung mga nakakadagdag sa negative emotions mo, yung awa sa sarili, Correct. yung mga bakit siya ganito, bakit ako Bakit ako wala? Oo, bakit siya may magulang, ako isa lang. Bakit sila kakain pagkatapos ng graduation, kami uuwi, 'di ba? Yung mga ganon, mga dagdag yun na hindi naman nakakaambag. Yes, na hindi 'Di ba? nakakatulong sa'yo. At ako if it's any consolation, yun nga, hindi naman lahat may handa nung graduate. Correct. Diba? Hindi talaga lahat. Akala mo lang lahat meron. Pero hindi lahat. Kung meron man yung mga iba, utang pa, isipin mo yun. Oh. May Nakapag-celebrate utang pa, na sila, pero laki may pa rin ang utang. problema nila kasi Correct. utang yun. Oo, yung mga ganon. At least kayo dinadagdagan yung utang ninyo. Yun na yun talaga. Ganon talaga. Dadaloy din ang ginawa. Ako naniniwala ako dyan. Dadaloy din ang ginawa. Magiging ayos din ang lahat. Minsan talaga pagdadaanan natin yung mga dapat nating pagdaanan until eventually we are ready for God's greatest blessings for you. Kailangan Diba? mo pagdaanan yan ngayon kasi kailangan mo matuto dyan. Yes. Kasi may makukuha kang lesson dyan. Meron. Ako gusto ko mag-disagree na kapag uniko iho o uniko iha ay spoiled kung tawagin. Siguro sa mga... Kasi si partner, uniko iho Oo, eh. sa mga may resources, sa may mga talagang nakakaraos, okay, pero hindi sa lahat ng pagkakataon. Ako kagaya, uniko iho din ako, pero ramdam ko naman hindi lahat ng kailangan ko inaibigay sa akin. Correct, katulad na lang sa pangangailangan sa kutis. Oo, kita mo na yon, di ba? Lahat yan, matibay na ebidensya Oo. na wala
walang pwedeng ano diyan. O kumontra, 'di ba? Ngayon na nga lang kuminis yan nung nagka-sponsor na. Hindi, pero totoo, 'di ba? Diba? Pinagdadaanan talaga ng marami yan. Correct kasi So hindi ka unique. Charot. So yung At nalagpasan nila. Kinaya nila. Correct. Alam mo, nagbabago. Ulit-ulit namin 'to sinasabi, nagbabago po ang sitwasyon. Yes. Wag hangga't maaari huwag mong ikumpara lagi yung sarili mo sa iba. Kasi talagang minsan pag nakita mo yung blessing kasi ng iba, ang magiging tendency kakawawain mo yung Correct. sarili mo na parang bakit ako laging kulang, sila meron. So, wag na wag ka or iwasan mo na mag-compare ng buhay mo sa buhay ng ibang tao. Tsaka lagi mo tatandaan, iba yung laban nila eh. Yes, na hindi mo alam. Na hindi mo nakikita, 'di ba? Kasi nga yung nakikita lang natin sa social media is what people want to project. Ano ba yung mga bagay na gusto namin nakikita po ninyo? Yes. 'Di ba? Tulad kanina, meron lang akong kakapost na picture namin mag-asawa, tapos nilagay ko mga kwarantahin. Pinost ko yun kasi alam kong may itsura ako doon, partner. Hindi ko ipopost yung wala akong itsura. Totoo, ganun naman. Diba? Hindi ka malalagay ng pangit. Hindi ko ayoko maglalagay ako ng pangit. Kung maglalagay ako ng pangit ako, yung basta hindi sa ganung, 'di ba? Gets mo? Yun na yun. 'Di ba? Yung pinopost ng mga tao minsan is yung gusto lang nilang i-project na image. Correct. Kaya pag nakita mo yun, huwag ka mainggit. Kasi marami din silang pangit na hindi mo nakikita. True. Sabi nga ng kaibigan ko, grabe kung ganyan ang quarantine, hindi ang saya-saya ko araw-araw. Sabi ko nga dun sa friend ko, di ba alam mo naman yung tunay kong itsura pag wala akong makeup? So yung ganun ba? So Tama. wag na magko-compare. Okay, Doc? Tama. Salamat sa pagtutok. This Feel Good Tuesday. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Babush!